Oh, pero eto na, mga kaservisyo, ang dami na pong nagtitweet, ang dami pong nagpapadala sa akin ng messages. Talaga namang pinapatrending po nila ang Dilan sa Radyo 6.30. Maraming maraming salamat po. Keep your tweets coming ha. Pag nagtrending tayo, yung mga tanong ninyo talagang itatanong natin dere, na ito. Sabi nila, i-hot seat daw si Dilan. No, ang gwapo-gwapo kaya tsaka ang bite -bite. Hindi ko siya i-hot Gusto ko lang siyang makachika ng bonggang-bongga. Kaya naman, kaservisyo. Bisho. Please welcome ang latest victim mula sa Pinoy Big Brother Gen 11. heto na po si Dylan. Hi. Hello po. Um, magandang gabi sa lahat. Magandang gabi DJ Jaiho. Thank you for having me. Grabe ka naman, para kang may sariling ring light. Wala kang makeup, no? Wala po. Wala siyang makeup, pero namumula-mula po ang kanyang kutis, ang kanyang pisngi. <laughs> oo, oo. Grabe yun. Yes. Oh, nakita ko naman ang mga ganap mo whole day. Nakafollow naman ako. Parang galing ka sa guesting mo sa Kapamilya Chat. Galing yeah. ka sa Star Magic Office. Mm. How's your day? Kamusta ka? Um, it's been um, uh, tiring but very fulfilling day. And of course, uh, matagal ko itong pinapangarap. Yung mga ganitong klaseng araw na talaga namang wala ka ng oras halos makipag-usap sa cellphone mo <laughs> dahil sobrang busy ka na. And ayun, sobrang fulfilling dahil nga po, uh, syempre, I'm happy sa lahat ng support and love na natatanggap ko from the people at syempre sa mga opportunities na dumadating mm. sa life mo 'di ba o kamusta ba after mo lumabas sa bay, ilang araw na 'di ba saturday yes so sunday five monday days, tuesday wednesday Thursday. Five, days five days ka nang nasa outside world o na-culture na ka ba paglabas mo anong mga nangyari nakakatawa nga po di diyo uh -oh. kasi Nung nirelease na ako, binigay yung cellphone ko. Mm hindi -hmm. ko pa nakilala yung cellphone ko. Sa akin to. <laughs> <kayo, laughs> Ang eh, Hindi ko naman, hindi ko na alam. And of course, lahat ng nilalapag na pagkain ng pamilya at mga kaibigan ko, kail lang ng kain. Sobrang mm -hmm. sarap kahit ano. And ayun, syempre, um, medyo nagisingkin na na nasa outside world na ako. Mm -hmm. And natutuwa naman ako sa mga progress ng bawat isa sa amin sa loob ng bahay ni Kuya even outside talaga oo. Uh -huh. grabe alam mo yung food talaga he never nawala sa chikahan kapag kaini interview <laughs> ko yung mga housemates kasi parang sobra daw silang ano nasabit na miss hmm. daw nila yung mga uh, comfort food nila kasi sa inside the house kung hindi toyo ang nagpapalasa sa kanin uh -huh. talagang kailangan magtipid dahil may weekly budget kayo diba oh, ano yung unang-unang food na talagang hinanap mo paglabas mo ng bahay Um, yung sinigang na luto ng nanay ko. my god, ang sarap. Mm -hmm. Maasim-asim, tapos may patis kalamansi, sili. Yeah. Eh, sa baas, sa loob ng bahay na pag sinigang naman kami. Mm. If mananalo kami sa weekly task, yes. eh, 'yung pampaasim namin, <laughs> ano, improvise kalamansi, 'yun talaga. Uh -oh. So, ayun, sobrang sarap na makatikim ng sinigang ulit. Nang nanay mo, uh, 'di ba taga Pampanga kayo? Yeah. So yung sinigang sa inyo sa Pampanga, eh talaga namang masasabi nating masarap kasi hmm. 'di ba ang mga Kapampangan, masarap magluto. Yes, of course. And ako nga uh gusto ko sa sinigang yung sobrang asim yung yung mag ano yung mukha mo kumbaga magre-react mo mukha asim no pa no pa no yan ganyan ano? <laughs> alam na alam pag masarap totoo ganoon talaga syempre pero nakabalikan ka na ng Pampanga naka after PBB house nakabalikan ka na sa inyo yeah, sa Pampanga yeah i went straight away sa bahay para makapagpahinga and to meet oh. my family of course and my dog so Yay. yung mga dogs ko na miss ko sobra and kwento, 'di ba? Ang aso kapag matagal na, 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 nawalay sa amo nila, grabe yung pananabik nila na may yakap pa Yes, and, um pag natutulog ako, lagi silang katabi ko. Yung isa nandito, isa nasa pa ako. So ikaw pa maihiyang gumalaw kasi <laughs> maligigising sila. So ayun, um sobrang saya. And na yung mga aso kasi kahit na hindi na pagsalita alam nila kung ano na-feel mo and nagikidam, na comfort kanila. Totoo. So, sobrang happy ako. Yes, ayan. Syempre naman maraming mga nagpapatanong sa atin agad-agad. Ayan, okay naman na daw itanong. So, 'di diba today parang nakita natin uh, one of our uh, Star Magic Handlers. Mm -hmm. Oo, ang ano, manager at handler din ni Daniel Padilla, yes, ba? Diba? Si Captain Luz Bagalaksa. Ayan, nakita na nag-post siya na parang welcome kanya under uh, team Captain Luz, sila Vibery kasama mo diyan yes. for sure. Diba? Anong feeling mo dila na parang right after your stint as a PBB housemate You're now part of Star Magic Co-manage ka na ng Star Magic At ito yung isa sa pinakamalaking uh, management firm here in the Philippines um I'm just grateful for all the blessings po of course And syempre it's a dream come true again mm -hmm. um, First yung sa PBB house And ngayon um, I'm part of uh, Star Magic And I'm being co-managed And ang handler ko pa ay handler ng idol ko, which yes. is Daniel Padilla. So, I'm grateful lang beyond words yun po. Totoo. So, nangyayari yung meeting nyo kanina na pinost naman niya sa kanyang social media account. Anong tumatakbo sa isipan mo that time na parang nasa office ka, parang pinapresent nila, tapos nag-uusap kayo kung ano yung mga future ganap? Yes. Ayun, um, nasabi ko lang sa sarili ko na eto na yun eh. Ito yung mga pinangarap ko nung bata ako, yung nabivisualize ko pagka uh, nagdi-daydreaming ako, pag nananaginip ako. So, tuloy-tuloy lang and of course, syempre, um, continuous uh, improvement. Mm -hmm. Hindi dapat uh, tumigil sa pag-improve ng sarili kasi syempre, um, yun lang ano eh. Ang kailangan na formula para every opportunity na darating is ready ako. At maging matagumpay ka dun sa pangarap mo, yeah. no? Let's trip down memory lane, 'di ba? Mm -hmm. Parang, uh, correct me if I'm wrong, no. First time kitang napanood sa Especially For You, tama ba? Yeah. Yes, 'di ba? Tapos parang doon, dun mo inamin na parang na-experience mong matulog sa computer shop before, mm -hmm. 'di ba? Oo. Nagtrending ka sa Especially For <laughs> yeah. You. Kwentuhan mo naman kami, grabe yung naging journey mo. Bakit nagkaroon ka ng ano, ng uh, thinking na that time, instead of telling your parents na from Pampanga na nag naghihirap na yung kung saan ka magsistay dito sa Manila, mas pinili mo na ilihim sa kanila? Um, that time po kasi was, I feel like messy yung situation ng ko. Kasi, um, gusto ko talagang bumawi sa sarili ko which Um, gusto ko nga makahanap ng school, napapasukan ko, and makakuha ulit ng scholarship, makapaglaro ng passion ko ng volleyball. And I don't want to burden them. Mm -hmm. Siyempre and uh, of course, ako din naman may kasalanan kung ano nangyari sa akin. So kailangan ko siyang um solusyonan ng nang mag-isa to ano para may accountability ba. Mm. -hmm. And kasama 'yun sa ano sa um, journey mo. Totoo. Ba? Kung baga mas makikilala mo yung self mo. Mm tapos nung na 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 na, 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 na exposed mo na sabi mo na 'di ba sa mismo sa Showtime ganyan. Ano reaction ng parents? Na parang, "Oy, oh, ikaw na may ganyan ka pala, but mo sinabi sa amin pa paano nangyari?" Actually, hindi eh. Hindi wala silang ganun na reaction. Wala nang confrontation. Wala nang confrontation. It's just na parang nagulat lang sila. Alam nila nagigitira ako pero hindi mm -hmm. nila alam 'yung part na natulog ako sa computer shop. Mm -hmm. Which is, hindi naman kasi ganun katagal kasi um, nung uh, time na natulog ako sa computer shop, after 2 uh, two days, ganyan, meron na akong napasukan. Na, na school? Yeah. Oh, yan, taray. Tapos parang yung pinakabaon mo lang that time is yung pangarap mo na makapagpa-scholar. Ulit. Yeah. Ulit. And mm. makapaglaro ng volleyball. Yes. Oh, toro. Basta, yun nga po, lagi ko sinasabi, kahit sa mga housemates ko, kahit sa mga patid ko, sa mga tropa ko, basta na naniniwala ka na kaya mo, kaya mo talaga. Kasi mm -hmm. in the first place, if hindi ka naniniwala na hindi mo kaya, tama ka din, hindi mo din kaya. Kaya dapat maniwala ka na kaya mo. Subok lang ng subok, mm -hmm. de ba? At wag na wag na wag matatakot na mag-take ng risk yes. sa mga bagay na alam mo namang may pupuntahan. Mm -hmm. Lalo na ang pangarap mo, take the risk. True. So For the more chica and showbiz update, subscribe NASA Teleradio Servicio YouTube channel.